Ay, good evening everyone. Hi, disgusting. Hello. Magandang gabi kaibigan. Magandang gabi din. Magandang gabi din. Thank you for the thumbs up. Hi, for the 3 thumbs up. Hello, thank you for the thumbs up. How are you? Sharing your channel po. Thank you po. Salamat po. Mango po. Stephen, sir, have a lovely day. Bless. Enjoy your food. Thank you. Thank you, Stephen. Hi, Mangku. Ano, Mangku ko? Hello. Mangkuko. Mangkuko talaga? Ayokong banggitin yung ano. Yung last. Mangkuko. Ang pangit. Ang pangit ang pangalan mo. Madami na yung pangalan yan pa. Sama ng ano. Siguro ang sama mong tao, no? Masama ka. Ano, backfighter eh. How are you, Manay? Okay naman, ikaw. Ako, tayo dyan, Manay pa eh. Parang, ano eh. Kulbahan ako sa'yo. Tagasaan ka, Mangkuko? Where are you from, Mangkuko? Thank you for the 11 people in the house. Thank you so much. From Bulusan, okay? From Bulusan. Gusto ko dyan sa Bulusan. Madaming beach. Punta ako bukas. Thank you for the 14 people in the house. Hi, Golden. What's that cheating? Mango. Ripe mango. Hello, Golden. How are you? Thank you for the thumbs up. Thank you for the 2 people in the house. Thank you so much. Don't worry. Basa manika mo ngayon. Kaya mabait ako. Gago. Gago to. Talagang naganyan ka pa. Dinilit mo yung ano mo? Fix your dress. I thought. Bakit? Sorry. Oh my God. Kailangan gandang dalagang Pilipina.
Ayan. Ano po? Ba yan? Sorry. My love. So sweet. Ganyan ako mag-upo kasi. Piling ko ano lang. Sa bahay, nakataas yung mga paa ko. Are you from Philippines? Hi. Yes, I'm from Philippines. Hi, Hans. Unknown Shadow. Hi, Hans. Unknown Shadow. Where are you from? I'm from Philippines. Barbie doll ginagamit ko. Gago tumang kuko ka talaga. Hindi mo ba? I'm Bisaya. Okay po. Hindi mo ba alam ang kuko na ano yan? May karma yan. Sabi baga, may good and bad karma. Huwag mong hintayin yung karma mo, ganyan. Mang. Bye. Bye-bye. Bye, Mang Kuko. Ingat. Ay, ingat pala sila sa'yo. Ingat sila sa'yo. I play Roblox. Okay. I know you're young, Heinz. You're young, no? Still young. Young, new generation yung young. They love Roblox. They play Roblox. Bulol-bulol na ako. I'm 8, yes, I know. You're 8 years old. I know it. My broom is waiting for me. Oh my goodness. Too young, yes. She's too young. Hi, Insan. Kumusta? Tim, remember my cousin, Chuck? She lives in America, Chicago. Remember her? Do you remember her? Yes. Hi, Mang Block. Hi po. Hello, Mang Block. Okay lang. Kumusta na? Walang nakadalaw. Ngay, kasi busy, no? Okay lang, Insan. Ingat ka dyan lagi. Today lang ako. Okay. Sunday, no? Miss you po. Ay. Bakit? Pinagsamahan na ba tayo, Mang Black? Salamat po, Mang Black. Taga saan po kayo? Miss you agad-agad. Hagunoy po. Nakikilala lang, miss you agad lang. Hagunoy, Bulacan. Hi, Tim. Oh, sure. Weather there. Hot.
Hot weather in Texas? Mang English. Okay. Hagonoy, Bulacan. Kumusta dyan sa Hagonoy? Wala naman po. Wala. Walang gano'n. Wala. Yes, hot and humid. Okay. Mang English. Mang Black English daw. English ka daw. Ouch, hurt you. Summer there. Ay, natanggal ka nun yan, yung block. Sorry ayaw ng manager ko nang hindi nag-English. Kaya ano ba yan? Masilan yung manager ko eh. Masilan yung manager ko. Gusto niya maintindihan yung mga nagko-comment dito. Alam niyo yun. Kaya, sinasahudan sa papasahod sa akin. Alam mo yan. Weekly pa naman yun. Weekly. Sama ang pakiramdam ko. Ang sakit yung ulo ko. Thank you for the 6 people in the house. Thank you so much. Do you like the club basketball team here? Mag-vitamins to. Oo nga eh. Kailangan ko talaga mag-vitamins. Zeno Laze. Oh, aking mahal. Oo, minahal kita. At lubos na sinasamba. Oo, aking mahal. What? Ano yan? Zeno Laze. What do you mean? Where are you from, Zeno? Tagalog na Tagalog Oo, aking mahal. Oo, minahal kita at lubos na sinasamba. Oo, aking mahal. Next. Parang ano to Pang tula. Oo, aking mahal. Thank you. Thank you sa nag-thumbs up. Huh? What? Zaino. Where are you from, Zaino? Mabuhay, Cheryl. Hi, tita. Kumusta, tita? Na-extend pa na yung schedule ng ng pag-games. Kala ko kahapon siya. Ngayon ba yun? Kahapon. Ay, kagabi. Not really. If I watch it in person, I will like it. Yes. Yeah, F. Oo, mahal. Mahalaga, iginagalang na buhay. Oo, minahal kita. Sinasamba kita. Oo, sa loob ng Diyos. Hala, anong ibig sabihin mo? What do you mean? Zaino? What do you mean? Zaino, where from? Zaino, you took Tagalog. Speak Tagalog.
Zaino English. Zaino, can you speak English? Yeah, I understand. I really appreciate you speak Tagalog here, Zaino. Thank you so much. But can you speak English? Oo, kasi mahina. Wi-Fi. Rescheduled. Okay, thank you, tita. Sabi, oo, aking mahal. Oo, ikaw ay isang napakaganda, napakagalang, at napakatalino na babae. Oo, payag ng Diyos. Oh my goodness. Anong ibig mo sabihin, Zaino? Nahiwagaan ako sa'yo, Zaino. Mahiwaga ka, Zaino. Mahiwaga. You know what? Alam mo ba yun? Yung walang Tagalog na dito. What did you say? Cheryl, she said is, he said the last message, yes, my love. Yes, my love. It's so beautiful. Napakagalang, respectful, smart woman. Yes, agree to God. I agree to God, yes. Hi, ganda, Dante Moreno. Thank you, Dante. Hello po. Ano ba yan? Oh, aking mahal, mahalagang buhay. Uwi ko, ang buong buhay ko. Oo, kasi again. Yes, my love. Life is important. Yes, you are, ikaw ang buong buhay ko. You are my whole life. Yes, you're my friend. Yes. Thank you, Zano, my friend. Taga saan ka po ganda? Bicol po, Bicol. Zino English. Hindi na ito ang yung channel. Aalis na ako. Tita Marie, ano po ibig mong sabihin? Channel ko po ito. Tita. Hindi na ito ang yung channel. Aalis na ako. Tita, sa akin to. Bicol po, Bicol. Oh, mal. Hindi ko maintindihan ang sinasabi ng mga Pilipino. Ito ang katotohanan. Alam na. Alam na. Saan hinaling na niya? Oh my goodness. Hi tita, this is my channel. Still my channel. Ito pa po ang channel ko. Kumusta ka po? Kumusta po kayo ni Tito? I ask 4 times for English. You speak, Zano speak Tagalog. He tried to speak Tagalog, not English. I think he translated in, oo, buhay ko, mahal kita, mahal kita, mahal kita, mahal kita, mahal kita, mahal kita, mahal na mahal kita. Oh, aking mahal, mahalagang buhay. He speaks English. He has before. You know him? Do you know him? Do you know him too? Minsan out na muna ako ha. Alis ako today. Labas muna kami ni Matt. Ingat lagi dyan. Fracture later. Thank you, Insan. Salamat sa pagpunta. Ingat ka lagi. Ingat kayo ni Matt dyan. Ingat. Enjoy your day. Have a nice day. Has been here before. He's been here before. Zino, he's been here before. I never remember him before. Wrestler Maniac. Magkano po kilo ng sibuyas ngayon? Hindi ko alam. Naku, hindi ko alam.
Tingi-tingi po kasi binibili ko hindi kilo. Mga 20 pesos ka ang tingi. Yung mga ganun-ganun lang. Thank you, Insan. Have a wonderful night. Very free and Tim. Thank you so much, Insan. Thank you. God bless. You don't remember all. It's okay. Yeah, I don't remember all. Thank you for the 4 million in the house. Good night, Char. From Tui. Magtuyo po ba sa Pure Gold? Para namang iwan ko kung magtanong. Hindi ko alam. Try mo. Di ako nag-ano doon. Sa palengke lang ako. Or day. Have a good night or day. Thank you, Tim. Oh, mahalo, arabo ako at mahal namin ang mga babaeng Pilipino. Thank you Zano. You're an Arabic. No, yan yun. Thank you. Thank you so much. So much. Ay, siya. Oh my goodness. Aray ko. Masakit. Ang aking katawan. Okay. Manuel, paano po mag-guest dito? Hindi ko alam. Hindi pa kasi ako monetize eh. Mag-guest ka sana sa GCash. Pwede po mag-guest sa GCash. Through GCash po. Pwede. Salamat, Rustler Manyak. Manuel! Oo, salamat. Maraming salamat. Oo, mahalagang buhay. Napakahimahiwaga mo naman, Zain. Oh, Francisa. Thank you, Manuel. Asan po? Nasa ano ko eh. Yung, ano ba yan? Yung Gcash number ko, nasa ano ko. Sa may post ko, may post ako may nilagay ako doon ng Gcash number ko. Ayan. So, willing mag-send. Thank you. I really appreciate. Mga 1 million. Mananalo na ako. Mananalo po ako pag nag-send kayo ng 1 million sa Mother Queen. Buhay ko, marami kaming mamamatay para sa iyo. Oh my goodness. Ayaw ko yan. Nababanggit yung mga ganyang Ayaw na mabanggit yung mga... You know what, Zay, no? I don't like to mention that kind of words. My vision in life, stay happy, enjoy life, like that. I don't want like that. Only God knows what about life if we, kung ano tayo. Ay, no, Kong, I'm still here but I am silent because my nose is bleeding. My nose is bleeding. Mang Coco. Anonym po nakalagay doon. Ano? I-comment ko doon. Kasi may din eh. Cheryl. Sa Gcash. Cheryl. May Maya po kayo.
Pimaya, manggit a tissue. Manggit a tissue. Zaino. Oh, Zaino. Thank you, Zaino. Hi, thank you, Zaino. Thank you for the 9 people in the house. Thank you so much. Thank you sa nag-heart. Salamat. Hi. Saglit lang. I know. Okay. Okay. Hi, 11 people in the house. Thank you so much. Thank you for the 11 people in the house. Thank you so much. People, thank you so much for the 12 people in the house. Thank you so much. How are you? Thank you, Zana. Thank you. I feel dizzy. Okay. Bye-bye. Thank you so much for joining, everyone. 2 minutes left. I need to end the live. Thank you. Tambay Mix Vlog. Good evening, host. Good evening po, Tambay Mix Vlog. Good evening. Oh, my. Kasama mo si Zayn sa live broadcast. Oh, my. Oh, kasama mo si Zayn sa live broadcast. Ano ako sa'yo eh. Natatakot tuloy ako sa'yo. Zayn. Ha? Na ano eh. Kinikilabutan ako sa comment mo eh. Goodness. Salamat. Kailangan ko na mag-end ng live. Thank you so much. See you later. Bye-bye. Thank you po. Nahilo ako. White jacket host. Thank you po. Salamat, Tambay Mix Vlog. See you later po. Bye-bye. Saglit lang. God bless your family. Thank you, Mang Kuko. Thank you so much.